Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin ito. Simulan na po natin ang talakayan ngayong umaga sa pagdedeklara ng pagkapanalo ni President-elect Joe Biden. Marami sa mga US immigrant ang umaasa na mas mapapadali ang proseso ng kanilang citizenship. Gayon din po ang paglawak pa ng oportunidad para naman sa mga skilled foreign workers. We have on the other line, Philippine Ambassador to the United States, Ambassador Jose Manuel Romualdez. Magandang umaga po sa inyo, Ambassador, mula dito sa Pilipinas. Magandang umaga, Sec Martin at Madam Rocky. Okay, hindi ko marinig si Ambassador pero baka ako lang ang may problema yun sa aking audio. Pero Mr. Ambassador, sa pagkakapanalo ni President-elect Joe Biden sa US elections just recently, ito ba ay makakabuti para sa Filipino migrant workers at yung mga immigrant dyan po sa Estados Unidos? Well, sa tingin namin na makakabuti pero lagi na namin minomonitor yung mga developments tungkol sa immigration at saka sa mga workers visa at lahat. Maraming beses ay nagpapalit naman pero maraming mga members ng US Senate na mga Democrats na nagpupush na medyo luwagan nila yung immigration. Pero ang ating image dito sa Amerika ay napakaganda. So, ang mga Pilipino hindi nahihirapan talaga pag nag-apply sila. Ang isa lang payo ko talaga is just to follow the rules para ganon wala tayong problema. No? Yan lang. So, pero sa tingin ko, makakabuti dahil marami sa mga party ni President-elect ay nagpupush na palitan yung mga provisions sa mga immigration laws dito sa Amerika. Okay, Mr. Ambassador, nauna nang sinabi ni US Embassy Chargé d'Affaires John Law dito sa Pilipinas na hindi makakaapekto ang resulta ng eleksyon sa long-standing relationship ng Pilipinas at Amerika. Anya ay pwede pangang mag-flourish o umunlad ito. Do you share the same opinion and why? Well, I think we've had a very long relationship with this country, so hindi naman nagpapalit. Meron mga issues siyempre na lumalabas. So, very often we have issues like yung mga human rights at yan. Pero overall, ang relasyon natin dito sa Amerika ay in my opinion is good. And I think the CDA law is correct in saying that this will continue to improve, as I said, issues that can easily be resolved, but the overall relationship between our countries is very good and will remain so and perhaps even better in the coming years. Base sa mga report, isa daw sa first order of business ni President-elect Biden ay i-reverse at ipawalang visa ang ilang immigration policies na ipinatupad ni Trump during his term na magdaman para makapag-file for citizenship ang illegal immigrants at dreamers na tinatawag. In your estimate, ilang mga Pilipinong naninirahan po sa Amerika ang may kinabang sa planong ito ni President-elect Biden? Well, right now, meron tayong 350,000 pending cases of deportation. Siguro, maybe quite a number of those can actually, it's now on appeal at yung mga deportation courts. So, posibleng pwedeng ma-extend yung kanilang stay dito. At it's also possible na ito mga changes that might occur during the presidency of President-elect Biden may change many of these things that will affect many of those that are already in that deportation cases. No? Pero marami pa rin na mga ibang Pilipino na nag-apply rin ng itong mga DACA at DREAM. Lahat yan na sa tingin namin is going to be good also for them, no? Because the indications are
the Biden presidency will change many of these things that will be beneficial for many of our Filipinos here in the United States. Okay, expected din po bang kumaan ang restrictions at requirements sa pag-hire naman ng skilled foreign workers na ipinatupad ni Trump just last October? Posible bang magbukas uli ito ng maraming opportunities para sa mga kababayan natin na makapagtrabaho dyan po sa Amerika? Pero sa tingin namin, that's probably going to happen, no? Dahil ang marami na apekto yung mga H1 visas. These are skilled workers, especially doon sa Silicon Valley. Marami nag-complain ng mga kumpanya doon. Not only mga Filipinos na nagtatrabaho doon, pero mostly from India and from other parts of the world na apekto doon sa the change, no? Because the administration of President Trump has always been pushing for jobs for Americans. Pero there are many skilled workers that are very helpful for the economy here in the United States. So sa tingin namin, yan ay papalit. No? It will change and it will probably be, again, beneficial for many of those skilled workers that would like to work here in the United States. With this, Ambassador, ay mag-i-increase daw ng operations ang Philippine Embassy at consular offices natin dyan. Ito po ba ay para sa lahat ng consular services or mainly for the dual citizenship application lang? Right now, marami nag-apply ng dual citizenship dahil meron tayong ruling ngayon dyan sa Pilipinas, which is promulgated by our task force, the IATF, na kailangan may visa yung mga citizens, o American citizens, kailangan humingi ng visa para makontrol natin yung mga pumapasok sa atin because of the pandemic. So maraming Filipinos na hindi sila dual citizens, basta Pilipino ka, you're allowed to come back to the Philippines, although you follow certain rules that you'll be quarantined or take tests, whatever it is that's required. No? Pero that's the reason why nagkaroon ng surge of number of applicants for dual citizenship. So because of that, we had to increase also the workload. No? Alam mo naman, malaki pa rin ang infection rate dito sa Amerika. So we have to also protect our people in our consulates. So but we are trying our best to accommodate as many as possible, especially for the Christmas season. Pero we are limited because the dual citizen requirement is also very important. Legally, we cannot just simply swear them in virtually. They have to come in and be scheduled. No? Kaya kung thousands are applying, medyo puno na yung mga schedule namin. So we're working double time. Marami sa mga consulates natin, lalo na sa California, they're opening up even on weekends. Even weekends daw, Ambassador, ay mag-ooperate na rin po kayo. Ito po ba ay may katotohanan, samantala bukod po sa posibleng changes sa immigration policies sa US, Ambassador, ay malapit na rin daw, malapit na ang Pasko, kaya naman expected din talaga ang pagdami ng mga gustong pumunta sa Amerika at umuwi dito sa Pilipinas because of Christmas time. Ano po ang asahan ng mga kababayan nating planong bumiyahe ngayong magpapasko? Well, that's exactly what we're trying to do, though, to open our consulates even on weekends. Pero like I said, maraming mga restrictions, no. For example, sa LA, nasa isang building tayo sa downtown LA. Medyo stricto yung rules dyan ngayon dahil sa infection rate ka, no? So hindi pwedeng pumasok ng maraming masyadong tao, kinokontrol nila yung pumapasok dyan. Pero dito sa Washington DC, may sarili tayong building for our consular section. So we're open Monday to Friday. Kung kailangan, minsan binubuksan natin even on Saturdays. So yan ang problema that we're trying to balance off para ma-accommodate namin as many as possible na. Pero alam mo, sa totoo lang, Sec Martin,
we're trying to discourage people from really moving kung talagang absolutely necessary lang. Dahil konting tiis na lang, medyo mag-normalize na tayo sa tingin ko. Dahil nandiyan na yung vaccine, malapit na tayo magkaroon ng some sense of normalcy. Pero kailangan tiisin lang natin dahil siyempre we have to protect our citizens in the Philippines. Maraming umuwi sa atin ng mga OFWs na no choice, so we had to accommodate them, pero marami rin siyempre nagkasakit ng COVID, no? So yun ang it's the balancing act na ginagawa natin na we really have to coordinate everything through our task force there and our Department of Health. Pumunta naman tayo sa mga katanungan natin mga kasamahan sa media, Yusek Rocky. Yes, good morning, Ambassador. May tanong po tayo mula kay Evelyn Quiroz po ng Filipino Mirror para sa inyo. Ito po ang tanong niya. The American pharmaceutical company Pfizer will ensure supply for the Philippines of its COVID-19 vaccine after it is approved for distribution. According to your report days ago, understandably, Pfizer will prioritize the United States. Once the vaccine is approved, how long will the Philippines have to wait before we receive the initial production batch? Well, importante to us, we have to approve it. Our FDA, our local FDA, will have to approve the Pfizer vaccine. So yan ang number one. Ayan, pag na-approve na yan, which hopefully will come sooner than soon, dahil ma-approve na dito sa US FDA ang Pfizer vaccines, then we can start talking to Pfizer kung ilan ang mga pwede nilang i-supply sa atin almost immediately. No? They're trying their best to also, siyempre maraming mga bayan na gusto rin nila ng vaccine galing dito sa Amerika. So, but we have been given some sort of priority dahil kinausap nga ni Secretary Locsin si Secretary Pompeo maybe 3 months ago at humingi ng tulong na kung pwede bigyan tayo ng pagkakataon to receive these vaccines coming here from the United States. Alam mo, kailangan natin ng vaccines from all over. Lahat ng pwede mag-supply sa atin dahil we need to vaccinate at least 60% of our population para talagang siguradong yung pandemic nito ay titigil na. So that's our objective. So Pfizer is only one of the many pharmaceutical companies na gusto nating to be able to purchase these vaccines. And by the way, we were assured by Pfizer that their pricing for this thing is not going to be what some people are trying to say is going to be very expensive. Dahil they want to make sure that everybody will have an opportunity to get this. And they're trying to give it to countries like the Philippines, allies of the United States, at reasonably priced vaccines. So it's not really going to cost it because it's volume. Malaki ang kailangan natin. So definitely, it will depend on how many we get it for the first batch. Pero at the end of the day, lahat tayo magkakaroon ng pagkakataon to get the vaccines, our choice. Kung saan natin gusto, either Western or the others that have been approved by our FDA. Lastly, Mr. Ambassador, any reminders or announcements na lang po para sa mga kababayan natin na dyan po sa Amerika? Well, again, gusto ko lang sabihin sa kanila at this point in time, dahil siyempre hindi pa kontrolado yung infection rate dito sa Amerika, it's best really not to be traveling because we have to follow certain rules sa Pilipinas na we're also trying to protect the people who are there. No? Only if you really need to go home. Dahil I know that Christmas is a very important time of the year for us, pero this is a different time, so it takes different measures to take that we have to take so that para protektado tayong lahat. So I would really encourage them to just hold off their travel until we get to a point where it will be safer for them and also safer for the people in our country. Maraming salamat po sa inyong panahon. Thank you so much for taking our call. Mag-ingat po kayo dyan sa Amerika. Philippine Ambassador to the United States, Ambassador Jose Manuel
Romualdez. Buhay po kayo. Maraming salamat, Yusek Martin at saka Yusek Rocky. It's always nice to see you. And hopefully I'll be able to see you there or here soon. Maraming salamat. And take care also. Patuloy rin ang pag-a-adjust na ginagawa ng mga ahensya na ating pamahalaan para masiguro ang tuloy-tuloy na pagsiservisyo sa ating mga kababayan at kaugnay po niya nag-release ng updated interim guidelines ng Civil Service Commission. Makakausap po natin si Civil Service Commissioner Attorney Eileen Lisana. Good morning po, Commissioner. Good morning po. Good morning po, Yusek Rocky, Secretary Martin, at sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig, at sa lahat ng kawani ng gobyerno. Magandang umaga po. Opo, Commissioner, naglabas po ulit ang Civil Service Commission ng interim guidelines para po sa alternative work arrangement para po sa government workers. Ano po ang nabago dito from the initial guidelines you issued back in May? Ito pong MC na ito, MC number 18 series of 2020, ang nabago po dito, number 1, covered na po dito ang MGCQ. Kasi dati ho hanggang GCQ lang tayo. Pangalawa, dati po one of the alternative work arrangements remained the same. But we modified the staggered working hours, which is now work shifting or flexible working hours. Ano ang ibig sabihin? So pwede hong magkaroon tayo ng several teams para ho, meron ho tayong parating backup. Pwede ho may mag-morning na shift, and then sa hapon po ay pwede po silang work from home and vice versa. So this is ginawa ho ito ng CSE because the economy is gradually opening up, and we have IATF has started lessening yung mga restrictions. Mobility is increased, but we would like to see more government employees working now, going physically to work, but we also have to consider po yung kanilang safety. Pangatlo, work from home. Ang work from home po dati, pag 60 years old and above with comorbidities or other health risk, automatic work from home. But this time around, sa lahat ng kawani ng gobyerno at sa heads of agencies, if your service or your services are indispensable, or if office work is permitted, your head of agency may require you to report for work. Yun ho ang exception natin ngayon. And paano ho natin mamamonitor ang mga nagtatrabaho sa bahay? Dati po wala pa ho ito sa unang ligawa. Ngayon po sa bagong amended revised interim guidelines on work alternative work arrangements, meron ho tayong point system. Ano ho ang ibig sabihin ng point system? It depends now doon sa internal na po ito to the agency. Example, if you are in communication and you are supposed to prepare letters and you are allowed to prepare communications at home, you put in a point system where one letter is equivalent to X number of points. And the points should cover at least 40 working hours for 1 week. So, ang isang letter naman ho, hindi naman ho kailangan matapos yan hindi naman ho extended na half day ang ating working hours na to, no? So, when we make a letter, hindi ho, we do not expect you to have half day to finish a letter. So, meron na ho tayong output-based kumbaga ang ating point system. And doon sa mga nag-work from home na nag-submit, kasi we are receiving concerns galing sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, na ang marami hong nagsasabit ng medical certificate para sa work from home. So ating inaayos ngayon po, ang work from home, the head of agency, aside from the medical certificate, they may require the employee or official concerned to support the medical certificate with other medical records. I have conferred with Commissioner Liboro on the aspects sa NPC po, National Privacy Commission. There is no conflict here because the paramount consideration is public service. Yun hong work from home, ang sunod na pagkakaiba, wala ho tayong overtime pay. There is no compensatory overtime credit as well. And for government agencies under GCQ, MGCQ, kailangan hong i-ensure natin that the whole work week is manned. Kailangan may tao po in order not to prejudice public service
Delivery. Hazard pay is still under ECQ and MECQ. We added MECQ kasi dati ho nakalagay ECQ. We are taking this from the administrative order issued by the President na ECQ lang ho dapat ang meron and DBM circulars po. So, yun ho yung pagbabago dito sa bagong amended revised interim guidelines, USEC, Rocky. Opo, attorney. Pero pag napatunayan po ng, ito lagi po itong tanong heads of agencies na valid po yung health concerns ng mga empleyado, automatic ba pwede silang payagang mag-work from home po? It is not automatic. The head of agency will determine the need of the service ng empleyado and kinakailangan din po, pwede rin hong hingian siya ng other supporting medical records po. Kasi ang iba ho, marami na rin talagang ayaw mag-report for work pero kinakailangan yung trabaho nila. So that's why we place this in the amended RIGAWA, ma'am. Opo. Clarification lang po, Commissioner, may choice din po ba mga empleyado na pwede mag-request to opt for a work from home scheme kahit hindi sila considered na vulnerable workers? Kasi kung meron silang mga kasama po sa bahay na vulnerable sector gaya po na may comorbidities at above 60 years of age. Okay, sa dati pong RIGAWA, automatic po work from home sila. But dito po sa amended RIGAWA, this is the general rule. If your service is indispensable or work is allowed, is permitted, and discretion is given to the head of agency to approve it, and the head of agency likewise may request for other documents po. So they may opt, they may ask, but it is not automatic. Still with the head of agency. Opo. Attorney, para naman daw po sa mga nasa skeleton workforce, required pa rin po ba sila mag-render ng 40 hours per week kahit na halimbawa naka 4-day work week na po sila? Yung mga nasa skeleton workforce, yun po natin, no? Na 4-day work week. When you say 4-day work week, unang-una, the whole of the agency, the entire agency must remain open. Hindi ho sila pwedeng Monday to Thursday or Tuesday to Friday. Kailangan the whole week may tao. So let's go to the personnel involved doon ho sa skeleton workforce on a 4-day work week. You do not have to stay sa opisina nyo ng 10 hours. Hindi po. Pwede hong combination ito ng skeleton workforce and the rest, because you cannot also stay sa opisina at this time po ng 10 hours na straight. So it's still in the head of the agency, up to the head of the agency, because pwede hong mag-shifting, pwede hong mag 4-day work week, as long as the 40 hours is complied or 8 hours a day is complied. And if you are going to work from home, doon sa rest of the hours or shifting hours, kailangan pong may output if you are working from home. Okay. So, hindi ho mandated na kinakailangan pa rin po. We have to comply with the 40 hours and within the 4-day work week schedule po, ma'am. Opo. Ito marami pa rin nagtatanong nito. Ulitin lang po natin. Dapat pa rin daw po bang may hazard pay para sa mga empleyado under the skeleton workforce sa ilalim po ng GCQ at MGCQ areas? Klaro po yung sa DBM, we follow DBM guidance po. Wala hong general rule sa lahat ng kawani ng gobyerno, the hazard pay will apply during ECQ, MECQ. Pero may mga tao po at may mga ahensya ng gobyerno na tumatanggap na po ng hazard pay kahit walang pandemya or other government agencies such as yung mga Magna Carta for Public Health Workers, PNP, tuloy-tuloy po yung hazard pay nila. So for those who are inquiring whether you have hazard pay under GCQ, MGCQ, wala po. Opo. Paano naman daw po yung transportation arrangement para sa mga empleyado? Although ito po ay internal na nasa agency, ano po ang recommendation ng civil service para naman po protektahan yung welfare ng mga empleyado na araw-araw po nagko-commute papunta sa kanilang mga trabaho? Salamat sa katanungan na yan, Yusek Rocky. Right now, we are in touch with
Department of Trade and Industry, DOST through PTRI, and the Philippine Fashion PFC, Philippine Fashion Council, and some garment millers po sa garment industry. We are trying to come up with a garment for the government workers, but still we are on the stage po of we need to protect mga empleyado ng gobyerno sa panahon, especially now and next year, because we still do not know kung meron na ho tayong vaccine. So ang inaayos po natin is we are hoping that we will be able to come up with a protective outerwear or PAO, protective outerwear for government employees. And we know that meron hong uniform allowance na binibigay. So we can put it on top of the uniform, and at least from the home to the office, or while in the office they can wear it, and then as they commute back still wear it, and then when they get back home tatanggalin lang po nila, at least yung inner po nila ay protected sila. So we are working on the garment, hoping that it will pass the tests and the functionality standards para ho sa protection ng mga empleyado. So this, especially for those parating nasa field, ito ho yung iniisip ng CSC, and together with other government agencies. We thank Secretary Lopez for the support, and the Secretary po of DOST for the support. Opo, Attorney, punta naman tayo sa mga tanong ng ating kasama sa media. May tanong po sa inyo si Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. The Civil Service Commission is in the process of shifting to online civil service examinations, as well as lowering the passing grade in response to a public clamor. Would that not give rise to the possibility of unqualified people becoming civil servants and generally result in a poor to Wala naman ho kaming nilalabas na policy on lowering the rates po. But I'd like to make it clear, even the Supreme Court has lowered on several instances the passing rate para sa bar exams. And it does not mean that the quality of the lawyers have diminished because of the lowering of the passing rate. Actually, mas mataas pa nga yung passing rate po sa bar exams compared sa CSC, which is lower. But nothing can prevent but with the commission, we are also in a position to understand po the trend of the results of the civil service exams. We have, if I'm not mistaken, 1 or 2 meetings sa commission po, and we have discussed po yung itong mga concerns na mga ganito. But I'd like to reiterate, if we go along that path, if we go along that path, it does not mean that we have lesser competent and lesser qualified civil servants based on the technical assistance given to us by some of our consultants po or some of our officials sa CSC. Opo. Attorney, punta tayo sa good news naman. Starting November 15 po daw ay dapat na makatanggap na ng Christmas bonus at cash gift ang mga government employees. Mag-i-issue na rin po ba ang Civil Service Commission ng guidelines tungkol dito? Ang DBM po ang nag-issue ng guidelines. This is covered by Budget Circular number 2016-4. Updated rules and regulations on the grant of the year-end bonus and cash gift for fiscal year 2016 and years thereafter. So years thereafter, dito po tayo. But ang release po is not earlier than November 15. So probably November 16 yung iba't ibang ahensya ng gobyerno. But sa CSC, we will not be issuing anything because this lies with the DBM po, hindi ho sa amin. But this is definitely good news for everyone. Opo, Commissioner, parting message na lang po sa ating mga civil servants. Nilabas na ho natin yung amended RIGAWA. We need to have more government officials and employees present. Kailangan din po nating alalayan yung private sector. Kailangan ho nating pagserbisyohan sila. Rest assured sa CSC po, we are thinking of your welfare, lahat ng mga kawani ng gobyerno. We are thinking of your welfare. That's why we're even talking to the private sector to help us protect you literally,
by garments and uniforms. So we will see po where this will lead us, but if there is anything or any concern that you would like us to help you with, kung may mga complaints and concerns ang publiko, please let us know po. Pwede ho nyo kaming i-contact sa contact center ng bayan at email at contactcenternangbayan.gov.ph. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlaka, Civil Service Commissioner Attorney Eileen Lisada. Stay safe po, Commissioner. Kayo rin po. Thank you. Noong Lunes ay nanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang pagtatalaga kay NCRPO Director Major General Debold Sinas bilang bagong hepe ng Philippine National Police matapos ang short stint ni dating PNP Chief General Camilo Cascolan. Kumustahin natin ang bagong pinuno ng kapulisan sa bansa. We have on the other line Police General Debold Sinas. Magandang umaga po sa inyo, Chief PNP. Thank you very much po, sir. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Martin Andanar. Magandang umaga po sa mga viewers and listeners po ng programa natin. Kumusta po ang unang araw ninyo bilang bagong hepe ng Philippine National Police, General Sinas? Pagkatapos po ng turnover kahapon, ngayong umaga naman ay in-install ko po si Police Brigadier General Vic Danao as the Regional Director ng NCRPO. Kapalit ko po. Siya po ang nailagay po ngayon at katatapos rin po ng command conference namin. So far, okay naman po yung unang araw ko po, Secretary, at minomonitor ko po yung mga insidente at saka mga responses dito sa Typhoon Ulysses po. At wala pa naman pong major incident na na-report tungkol dyan sa Typhoon Ulysses, Secretary. General, sa loob ng 2 buwan ay marami ring mga programa ang naisa katuparan ni dating PNP Chief Camilo Cascolan. Ano naman ang nakalatag ninyong proyekto to maintain peace and order sa buong bansa during and beyond the COVID-19 pandemic? Thank you po, sir. Totoo po, yung mga predecessors ko po at saka si General Cascolan, may mga programa. Ang gagawin ko po ay titingnan namin kung ano po magagandang programa na mga predecessors ko ay ipapatupad po at ipagpatuloy po namin. Kagaya nung laban namin sa COVID-19, yun yung operations namin sa illegal drugs, yung programa at mga mechanisms namin para sa anti-corruption campaign namin na kailangan ipapatupad, yung anti-terrorism operations at saka yung yung LCAC implementation po, sir. Sa akin po, sir, kung ano po yung mga palisiya po namin ay ipapatupad po namin. Hindi ko po siguro mahilig na magawa ng mga 9-point agenda or 5-point agenda or 7-point agenda. Ang sa akin po, sir, ang usapan ko po sa mga opisyalis po namin nung umupo ako kahapon ay kung ano po ang mga existing policy ay yun po dapat ang i-implement natin. Tutukan po namin ang mga palisiya at direktiba na may kinalaman tungkol doon sa direktiba ni Presidentes na ipagpatuloy ang laban at paigtingin ang laban kontra illegal droga. There are observations na hindi daw nasunod ang order of succession sa pagkaka-appoint sa inyo as the new Chief PNP. Alam mo naman, ito yung nangyayari talaga sa iba't ibang mga administrasyon. No? Meron talaga mga ganitong mga alingas-ngas. Supposedly, General Eliazar ang inaasahan, papalit kay General Cascolan bilang number 2 ng PNP. What is your reaction to this, General? At nagkausap na rin po ba kayo ni General Eliazar tungkol po dito? Sir, tama. Nag-usap na po kami ng classmate ko. Classmate ko po si General Gilo Elizar, sir. Nag-usap na kami. Sabay po kami pinatawag ni Presidente. At hindi ko pa po, sir, alam na ako pala i-appoint. Ako po ay sumunod po lang sa kautusan ng ating Presidente at nang in-appoint niya
ay gagawin ko po yung katungkulan. As to kung bakit ako na-appoint, sir, nasa prerogative po yun ng President at gumagawa lang po ako ng trabaho at katungkulan, sir. Okay, General Sinas, ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, sir? Secretary, salamat po. Ang mensahe ko po at hingi ng tulong na sana patuloy niyo pong suportahan ang buong kapulisan natin sa bansa. Kami po ay nandito para mag-assist po sa mga pangailangan ng mga kababayan natin at ipapangako po namin na gagawin namin ang buong husay at buong tapang ang mga katungkulan namin bilang pulis po. Nandito lang po kami at mag-assist at kami po ay tatrabaho at makipag-cooperate po sa iba't ibang grupo, lalo na sa local government unit. At kung meron po kayong may tulong o idulog sa mga pulis, ay umaasa po kayong tutugunan po namin yun, sir. Maraming salamat po, sir. Meron din po mga katanungan, General Sinas, ang ating mga kasamahan sa media. Please go ahead, Yusek Rocky. Opo, thank you Secretary Martin. Good morning po, General Sinas. May tanong po tayo mula kay Marisol Halili ng TV5. Ito po ang tanong niya, how will you convince the people that as a PNP chief, you will uphold the law if you already violated simple quarantine protocols based on pictures of Mañanita posted on social media? Ma'am, thank you, Yusek Rocky Ignacio, ma'am. Ganito po yun. Ma'am, yung tungkol po sa issue ng Mañanita, ma'am, 6 months na po yun, inibisigahan na po yun, nandyan na po yung kaso sa prosecutors ng Taguig, nasa kanila na po yun. Now, since 6 months po yun, ma'am, ay pinatutupad po namin yung mga batas. Mga kasamahan po namin dito sa HCRPO ay maganda po ang performance, maganda po ugnayan namin sa publiko at makikita mo na sumunod po kami sa panuntunan. Bahala na po, ma'am, kung ano po ang desisyon ng Taguig prosecutor at kami po ay susunod. Ang issue na yun po, ma'am, ay matagal na at hanggang pagbibisihan ko po, ma'am, ay yung katungkulan ko po as the new chief PNP po, ma'am. Opo, General, tanong pa rin po ni Marisol Halili, what do you want to say po to those who are raising eyebrows because of your appointment? Did the President make the right decision in making you the PNP chief? Ma'am, kung ako tatanungin mo, thank you po, ako po ay qualified. Marami na po akong dinaanan na positions. Naging regional director na po ako ng Police Regional 7, NCRPO, at naging secretary to director staff ako, naging director pa ako ng Crime Lab, at dumanaan po ko sa iba-ibang positions sa iba-ibang region ng Pilipinas. Ako po ay qualified. Kung sila po ay nagtataasa ng kilay nila, ma'am, opinion po nila, ma'am, at patutuhanan ko na sa kanila later on na ako po ay qualified po maging chief PNP. Opo, General, may tanong pa rin po si MJ Blanca Flor of Daily Tribune. Ano po ang instruction na ibinigay sa inyo ni President Duterte during your meeting with him? Ma'am, meron po siya instructions. Ang pinakauna po talaga niyang instruction ay ipagpatuloy at paigtingin at lakasan ang kampanya laban sa illegal na droga. At dapat talagang gawin namin yung tungkulan namin para mabawasan o mahinto na yung pagkakalat ng mga illegal na droga sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At pinapapaigting niya lalo na yung mga high value targets at high value individuals. Pangalawa ay yung corruption po. Ang kuha ni Presidente ay dapat mabawasan o mawala yung corruption sa kapulisan. Kaya nga ako, ma'am, yung programa ko po sa NCRPO ay tugma po doon sa direktiba ng Presidente at yun po ipapatupad ko. Una-una, ma'am, yung no-take policy. Stricto ko po talagang implement yan. At very proud po ako sa NCRPO na yung NCRPO down the line up to the Chief of Police at substation level po ay tumupad po. Ngayon, yun din gagawin ko po dito sa buong kapulisan. No take po kami sa anumang illegal funds from drug lords or illegal drugs, illegal gambling, smuggling, or from other sources of illegal funds. Yan po, ma'am, ay kailangan gawin namin
para po yung pulis natin ay nakatuon sa trabaho. Para po hindi ma-tempt yung pulis natin, yung mga commanders, yung mga pundo po ay idiretso na pong i-release doon po sa mga PCP commanders, substation commanders, at saka station commanders. Pagka sinabi namin na ang pondo dito sa NCRPO lalabas ng 2 o 3 araw ng buwan, yan po ay sabay-sabay na ilabas. At kung ano po ang pondo para sa kanila, ay yun po ang makarating. Kasi ma'am, ang ginawa ko po, sa lahat po na substation, sa lahat na PCP at saka police station, may mga ATMs na po sila ma'am sa land bank. At doon na lang po hinuhulog na lahat yung pondo. Para po hindi po dadaan kung saan-saan na matagal pa ma-release. Yun po ay very effective po na ginawa ko rito sa NCRPO at saka lahat ng mga claims ng mga tao namin ay diretso po. At ipinapalo up po namin para makatulong po sa kanila ma'am. At ang pangatlo ma'am, of course, yung sa insurgency, terrorism and insurgency. May mga programa na po kami doon sa terrorism ma'am at siguraduhin namin na walang mangyari po sa NCR. As to the insurgency ma'am, ang kinuhan talaga ng programa namin doon ay ang close coordination namin sa counterparts namin, lalo na sa implementation ng EO70 at saka yung implementation ng LCAC. So doon po kami ma'am nakipag-ugnayan closely para po ma-stop na po yung communist insurgency sa bansa po natin ma'am. Yun po yung kautusan ni Presidente sa akin nung pinareport niya ako bago po ako ma-appoint ma'am. Opo. General, pasensya na po. Marami pong tanong para sa inyo. Permission to read po. Ito po ang ikalawang tanong. How will you address criticism that you should not be promoted as PNP chief because you are facing charges over the Mañanita issue? Human rights groups also criticize you due to supposed increase in drug-related killings and police abuses during your stint as director of the Central Visayas Police Regional Office. Ma'am, una, nasa kanila po yun ma'am. Karapatan po nila yon. Hindi ko po sila pipigilan kung mag-criticize po sila. Kung doon po sila maligaya ma'am, sige po ma'am, hindi ko po na sila tigyan. Ako lang po ay magtatrabaho sa aking katungkulan bilang bagong chief PNP. As to yung allegations po ma'am, matagal na po ako na nawala sa Pro 7 sa Cebu. Kung wala po akong kaso, kung may kaso po ako, kung may reklamo sila, pwede naman po nila i-file yon sa korte natin, sa iba't ibang ahensya na nag-supervise po sa PNP. At kung tungkol po doon ma'am sa sa mga alleged human right violations, ay wala pong katotohanan yun ma'am, wala po akong kaso doon. Kung meron man, i-encourage ko po sila na mag-file sila ng kaso para sasagutin ko po sa tamang venue po. Thank you ma'am. Tanong naman po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, with your appointment, at least 3 senior police officials in the PNP hierarchy were bypassed by President Duterte. They are second in command, Lieutenant General Guillermo Elizar, Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Hawthorne Binag, the Deputy Chief for Operations, and Lieutenant General Joselito Vera Cruz, Chief of the Directorial Staff. What do you think is the reason why President Duterte chose you over the more senior officers? Una ma'am, mga kaklasiko po yung tatlo. Si Gilor Elizar, si Cesar Binag, at saka si Jojo Veracruz at ako ay magkaklase po kami ma'am. So sila lang ay nasa command group. Pangalawa, hindi ko po alam kung ano ang criteria ng Presidente. Ako lang ay nag-present ng aking accomplishments, ng aking leadership style, ng aking mga pamaraan kung paano i-implement yung directive ng Presidente, ng directive ng Camp Crame. At kung nasa kay Presidente na po kung sino pong pipiliin niya. At ako po ay nagpapasalamat kay PRRD sa Presidente natin na ako po ay napili niya. At nangako po ako sa kanya, nagagampanan ko ng buhusay at katapangan ang katungkulan ko bilang bagong Chief PNP ng bansa po ma'am. Salamat po. Opo, may pahabol pong tanong si Joseph Morong ng GMA7. Address the public criticizing your appointment as Chief PNP because of the Mañanita incident. Does it diminish your credibility to lead the PNP? Ma'am, I don't think so. Kasi sinabi ko nga, 6 months na yan.
nandito pa ako sa NCRPO, hindi po namin yan kinaan yung problema ng Manyanita kasi nga naimbestigahan na yan. Na-explain ko na po ang dapat i-explain, naimbestigahan na ako, nag-imbestigahan na sa akin yung IAS, nandun na po lahat yan. At ang mga kasamahan ko po dito sa NCRPO ay sumunod po sa kautusan ko. Maganda pa nga po ang mga accomplishments namin. Napatupad po namin yung iba't ibang palisiya ng community quarantines. Marami kami mga drogang nahuhuli. Marami pa kami mga wanted person na huli. Baka, ma'am, baka para maalala nyo, ang pinaka most wanted natin na number 1 na si Mr. Ruben Ecleo Jr. ay nahuli po namin. Ibig sabihin, malaki ang tiwala ng mga tao at suporta sa akin. Salamat po, ma'am. Last question po mula kay Joseph Moro. What do you think of such actions? And if people do a similar activity, should they be reprimanded or even charged? Kung may violations pa sila, may iba-iba, meron mga po tayong mga investigating bodies. Sila po ang mag-imbestiga at kung sa anong recommendation po ng investigating bodies at saka mga investigating teams, yun po ay susundin namin, ma'am. Salamat po, General. Thank you po, ma'am. Thank you. Maraming salamat po sa inyong panahon, Sa Police General The Bold Sinas PNP Chief. programa niyo po. Thank you very much at sana palagi niyo suportahan ang kapulisan po natin. Salamat po. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Congratulations po muli. Samantala, Secretary, pag-usapan natin ang ilang update sa mga serbisyong handog ng Government Service Insurance System o GSIS para po sa mga miyembro nito sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Makakausap po natin ang GSIS Executive Vice President for Corporate Business Sector, Attorney Nora Malubay. Good morning po and welcome sa public briefing. Ma'am, ma'am, narinig niyo ako ma'am, naka-mute po yata kayo? Yes. Magandang umaga po, ma'am and sir. Opo. Yes, opo. Good morning po. Maaari bang ipaliwanag po ninyo yung Study Now, Pay Later loan ng GSIS? Magkano po yung maaaring mautang? Sino po yung mga qualified? At paano po ang payment terms nito? Opo. Just recently po, meron po kaming pina-ginrant na GSIS Financial Assistance Loan Program na educational loan, which is a Study Now, Pay Later. Ito po ay 10-year program. Bakit po 10-year program? Sa unang 4 o 5 taon po sa pag-aaral po ng estudyante, yun po ang beneficiary ng isang GSIS member borrower hanggang third degree of consanguinity or affinity po niya. Pwede po siya maximum lang na po ng 2 student beneficiary. Sa loob po ng, let us say, kung kinuha po niya ay 4-year course or 5-year course, so maximum 5 years, mag-aaral po yung bata, sasagutin po ng GSIS yung kanya pong tuition fee and or miscellaneous expenses sa eskwelahan, at ang maximum po ay 100,000 per academic year. Paano pong terms nito? Sabi nga po natin, 10 years po ang panugid dito. Pagkatapos po mag-aral ng bata, kung 4-year course po yan, meron pa po siyang waiting period na 1 year kasi po on the 6th year, doon pa lamang po mag-umpisa ang tinatawag nating payment period o pag-umpisa po ng kanyang monthly amortization. Ang ating pong interest dito ay 8%, payable po 5 years. So kaya po tinawag natin 10-year program po ang ating Study Now, Pay Later. Kagandahan po dito, madam, meron po itong redemption insurance. Ibig sabihin po, if anything happens dun po sa member borrower o kaya po dun sa student beneficiary in case of disability or death, assume paid po yung kanyang utang. Kung halimbawa po nag-start na tayo ng payment period at up to date naman po ang kanyang pagbabayad, i-assume paid po yan ng ating redemption insurance. Sino po ba ang mga kwalipikado dito? Dapat po ay active members po natin, ay kailangan po ay at least naka 15 years in service po sa government at wala po siyang leave of absence without pay, wala po siyang pending administrative or criminal case, kailangan po updated ang kanyang mga
service loan sa GSIS at kailangan po, ang pinapatupad po ng ating GAA, kailangan ng net take home pay po niya after considering ito pong loan na to ay hindi po bababa ng 5,000. At ang kanya pong agency kailangan po ay hindi suspended. Ibig sabihin, on time dapat mag-limit ng premiums at loan amortizations na dinideduct sa sweldo ng mga empleyado ang kanyang ahensya. Paano po sila mag-apply? Pwede pong online through EJSIS mo o kaya naman po sa drop boxes natin sa lahat po ng opisina ng GSIS nationwide. Opo. Attorney, Opo. kung linawin lang po natin kung sakali pong pumanaw, student, ano po ang mangyayari dito? Halimbawa po ay hindi pa po tapos mag-aral, pumanaw po yung member. Kasi po from the start, meron na po agad redemption insurance coverage yan. So wala pong babayaran yung estudyante o yung member na disabled o namatay. Opo. Yan po ay sasagutin ng insurance coverage, yung tinatawag natin redemption insurance coverage. Opo. Tukol naman po sa... Lahat po ng ating loans, kailangan po meron ganun. Opo, ma'am. Yes, ma'am. Tukol naman po sa GSIS computer loan, magkano naman po yung maaaring mahiram at paano po yung magiging terms ng loan dito? Opo, yan po ang ating blockbuster na loan program po ngayon. Marami po kasi naghintay niya. Yung computer loan po na yan, magkano po ba ang loanable amount dyan? 30,000 po. Enough to purchase yung laptop or desktop. Kasi po ngayon po marami nag-work from home, di po ba? So hindi lamang po yung member natin na makikinabang dito, pati po yung mga anak nila, dahil ang pag-aaral po ngayon ay online. So yan po ang nadinig namin pangangailangan ng ating mga GSIS members. Magkano pong interest dito? 6% po payable po for 3 years po. Paano po sila mag-apply? Through email po. Online po tayo, email o EJSIS mo, kaya po sa mga Dropbox sa lahat po ng opisina ng GSIS nationwide. Ang tanong po, sino po ang qualified dito? Permanent employees po nire-require lamang po namin dito na pwedeng makapag-avail nitong GSIS Computer Loan Program. Dapat po meron siyang at least 3 months na nabayanan ng premiums, tulad po ng sinabi ko kanina. Nung diniscuss ko po yung educational loan program po natin, kailangan po wala siyang pending administrative or criminal case. Dapat po up to date po siya sa lahat ng mga loans niya sa GSIS, lalo na po yung GSIS Financial Assistance Loan. At ang net take home pay po niya dapat hindi bababa po sa 5,000 in compliance with the GAA requirements. Wala po dapat siyang leave of absence without pay at kailangan po yung kanyang government agency ay up to date sa pag-limit ng premiums at loan amortization sa GSIS. Opo. Attorney, may tanong po yung ating kasamahan sa media para sa inyo. Si Evelyn Quiroz po ng Filipino Mirror. Ito po yung tanong niya. The GSIS recently signed an agreement with the City Government of Manila to finally settle a total of 127 million pesos in unpaid premiums of its 15,976 employees covering 2012 to January 2012 to June 2019. Why did GSIS allow the City Government of Manila to default on their premiums for almost 7 years? Apo. Ito po ay nung pa naming kinokolekta nung pa pong previous administrations. Pero may mga reconciliation pong ginagawa pero hindi po natatapos. Natapos lamang po ito during the time of Mayor of the City of Manila right now, si Mayor Isko Moreno po. So ito po ay inayos po ni Mayor Isko Moreno kasi po apektado ang benepisyo po ng mga empleyado. So kaya po they entered into a MOA with us and they will pay within a year yung pong 126 million na unpaid premiums po na nung tagal na. So meron naman po kaming partial condonation po ng penalties dito kaya naging 126 million na lang po. Opo. Ano naman daw po yung GSIS multipurpose loan? Paano po daw ang interest nito at paano mag-apply dito? Opo. Maganda po yung ating GSIS multipurpose loan. Marami na rin po nag-avail nito.
ito po multi-purpose loan, i-console lahat po ng service loans, including yung existing nating consolidated loans, okay? Yung pong mga different kinds of salary loans natin, yung mga cash advances natin noong araw, at yung mga luma pa po mga loan accounts noong araw. Ang mabebenepisyon po dito yung mga halimbawa po naging in arrears na o naging due and kasi hindi na po nabayaran kasi po under the multi-purpose loan, atin pong i-condone lahat ng penalties. So magiging up to date po ang kanyang loan accounts kasi kinonsolidate na lang natin into one. Okay? So kagandahan po nito, ang gusto po kasi mangyari ng GSIS, kapag ka po nag-retire si member, makuha po niya ng buo yung kanya pong retirement benefits or separation benefits. Kasi po otherwise, kung hindi tayo magkukundo ng penalties, kung wala tayong multi-purpose loan, i-deduct po natin lahat yung sa retirement benefits niya, pati po ang penalties. Kawawa naman po yung ating member, maliit na lang po ang makukuha. So ito po ay naisip ng ating Board of Trustees at ng ating GSIS Management. I-consolidate natin lahat ang kanilang mga service loans. Yung po mga in arrears at due and demandable, ibig sabihin hindi na po nakapagbayad, atin po ikukundo ng penalties, so magiging up to date po ang kanilang loan accounts. Ang interest po natin dito ay 8%. 8% po. Tapos po, payable po ito ng, depende po sa kanilang period with premium payments from 2 to 7 years. Ganyan po. Depende po sa kanyang periods with premium payments. Kung minsan po, meron pong let us say, nasa 25 years na po siya. So, mga 7 years to pay po yun. Parang ganun po yun. Opo. Attorney, tungkol naman At po... ang maximum... Opo. Tungkol naman po sa loan moratorium na ipinatutupad sa kasalukuyan ng GSIS, sino-sino naman daw po yung sakop nito at kailan po magre-resume ang bayad sa kanilang mga utang? Opo. Salamat po sa tanong na yan kasi po ito po ay in compliance po sa... Nagkaroon po tayo ng bayanihan na number 1, yung una po, to heal as one. Nagkaroon na po tayo ng moratorium doon, March, April, May, and June. So, 4 na buwan po. Ngayon po sa bayanihan number 2, to heal as one naman po yun, at to recover as one, nagkaroon na naman po tayo ng another loan moratorium for 2 months po, November and December. Ang pinatupad po natin dito sa batas po kasi nakalagay doon 60 days grace period. Pero ito pong loan moratorium, mas maganda po ito kasi po, wala po kaming kokolektahin, for example, November and December. Ito po yung last period of loan moratorium na pinasatupad natin. November and December, kinausap na po namin lahat ng ahensya, huwag po kayong magdididak sa mga sweldo ng ating mga government employees. Kasi po, para wala po kayong ililimit sa GSIS, kasi mahirap po mag-refund, very tedious. So, huwag po kayong magdididak sa mga sweldo. So, November and December, ibig lamang pong ginawa namin sa loan moratorium, dinifer po namin. So, kung halimbawa may additional 2 months po na deferral, ibig sabihin po, idadagdag lang po namin yan sa remaining term of the loan. Kung ang remaining term of the loan po ay 12 months, plus 2, magiging 14 months pa po ang kanyang remaining loan. Wala po kaming i-charge na additional interest, wala po. Yung po kanyang loan amortization for the month of November and for the month of December, iuusad lang po natin, idadagdag po natin dun sa remaining term of the loan. Opo. Attorney, saan daw po maaring tumawag ang mga member pensioner at iba pang mga tanong sa mga programa ng GSIS? Opo. Meron po tayong GSIS Contact Center, 24/7 po yan. 847-447. Kung may mga katanungan at may follow-up. Ngayon po, pwede naman din po mag-email ang inyong mga concerns sa gsis@gsis.gov.ph. Pwede rin pong bisitahin ang ating GSIS website at ang ating pong Facebook. Okay. Maraming salamat po, EVP Attorney Thank you rin po, Nora ma'am. Malubay ng GSIS. Mabuhay po kayo. Stay safe, Attorney. Salamat po. Take care po. Opo.
Para po sa karagdagang mga balita, panukalang maamyandahan ng probisyong lifeline rate o ang Electric Power Industry Reform o APIRA Act of 2001, umani ng suporta ang pagbuo ng Task Force Rolly. Ipinanukala ni Senator Bongo ang mga nasalanta ng bagyo sa Catanduanes. Nakatanggap ng tulong mula kay Senator Bongo at iba pang maahensya ng gobyerno. Narito ang detalye. Umani ng suporta mula sa ilang mambabatas ang panukalang maamyandahan ng probisyong lifeline rate sa ilalim ng Electric Power Industry Reform o IPIRA Act of 2001. Layunin itong magbigay diskwento sa mga kumukonsumo ng kuryente na hindi lalagpas sa 100 kWh kada buwan. Nais ng ilang mga senador na palawigin pa o i-extend hanggang 10 taon ang lifeline rate dahil matatapos na ito sa taong 2021. Isa si Senador Bongo sa sumusuporta at nagpahayag ng saloobin na maging co-author ng panukalang batas na isinulong ni Senador Win Gatchalian. Many Filipinos have been benefiting from the lifeline rate, and it is my position that we extend the period of exempting qualified, marginalized, end users from the cross-subsidy phase-out. That has always prioritized our people over profits. Sa karamihan ng ating mga consumers, buhay at kinabukasan mismo ang nakasalalay dito. Marami na anyang naghihirap ngayon dahil sa COVID-19 pandemic at nawalan ng trabaho kaya marapat lang na wag nang madagdagan pa ang kanilang pag-aalala sa iba't ibang mga bayarin. Libo-libong Bicolano ang nawalan ng bahay kasunod ng pananalasa ng Super Typhoon Rolly nitong undas. Kaya naman pinanukala ang paglikha ng Task Force Rolly para tugunan ang pangangailangan ng mga nasalanta ng bagyo. Isa na nga rito ang pagbibigay ng pabahay sa kanila. Sa kanyang pagbisita sa Catanduanes kahapon, tiniyak ni Senador Go na mapapabilis ang pagbangon ng mga nawala ng masisilungang bahay kapag may magtitimon at manguna para sa pagpapatayo ng mga mas matibay na mga bahay. Sasuggest ko po kay Pangulong Duterte have discussed with GM Escalada of the NHA na katulad po ng ginawa nila sa Yolanda, magkaroon po ng task force na rehabilitation, task force Rolly. Kasi hindi lang naman po ang Catanduanes ang tinamaan dito. Mahalaga raw na fully coordinated ito ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para makabalik agad sa normal ang pamumuhay ng mga biktima ng bagyo. Sa report ng NDRRMC at DSWD, nasa 1.9 milyong katao ang naapektuhan at halos 900,000 dito ang nangangailangan ng ayuda mula sa pamahalaan. Samantala, hindi napigilan ng ulan at banta ng bagyong Ulysses ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama si Senador Bongo para magbigay tulong sa libu-libong naapektuhan ng bagyo sa Catanduanes. Personal na bumisita si Go sa mga taga-Bato Municipality na isa sa pinakatinamaan ng bagyong Rolly. Mahigit 2,800 pamilyang tumanggap ng pananghalian, food packs, mask at face shields at vitamins mula kay Senador Go. Ilang tablets at bisikleta din ang pinamigay niya sa mga pinangangailangan. Personal ding bumisita ang mga kalihim ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na may daladalang ayuda sa mga biktima. May kinatawan mula sa Office of the President, DSWD, Department of Agriculture, DOH, Department of Trade and Industry, DOLE, PCSO, Energy Department at National Housing Authority para mamahagi ng tulong at kanilang inalam ang iba pang pangangailangan ng mga residente. Meron daw magagaling tulong galing kay Senator Bongo. Nagano din sila doon nung binagyo bagang ang Montalban din noon, nilubog. Nandun din ako noon. Umabot siya din doon. Masarap baga sa pakiramdam. At doon, time nakita ko siya, hindi kami natugano doon. Dito, sa Bicol na naman, magkikita na naman, natutulungan na naman mga kami. Masaya-saya na kami ngayon kasi medyo nakakaraos-raos na rin. Tulong ng mga taong lumarating dito sa amin sa bayan ng Bato. Maraming salamat sa mga tulong na dumarating dito sa amin. Naghahanda muli ngayon ang mga residente sa Bicol at Quezon sa inaasahang hagupit ng bagyong Ulysses. Puntahan naman natin ang mga kaganapan sa Cebu kasama si John Arua. John. Secretary Martin, matutuloy ang pagdiriwang ng kapistahan ng Senior Santo Niño. Ngunit may ilang mga aktibidad ang kinansila dahil sa banta ng COVID-19.
Ikinansila ang ilang mga aktibidad sa pagdiriwang ng kapistahan ni Senior Santo Niño upang masiguro ang kaligtasan ng mga deboto laban sa banta ng COVID-19. Kabilang sa mga kinansila ang Penitential Walk with Jesus, Walk with Mary, Traslasyon, Fluvial at Solemn Foot Procession at gayon din ang province-wide motorcade. Matag sinulog ato giyong sa ulugon ang Beach Senior sinulog, which is not only a local event but an international event. Ang atong mga hotels, ang atong tanan nga mga establishments full, puno gyud. Pero because of this pandemic, kining maong tradisyon ato lang una nga i-postpone. Meron pa rin namang novena masses kung saan dito sila nakatuon ngayon, ngunit nasa 1,000 lamang ang papayagang makapasok sa Basilica Minore del Santo Niño upang maigpit na maipapatupad ang social distancing. Anha na lang sila mo-observe pagsimba sa atong virtual o sa atong Zoom sa tanang novena mass sa pagsaulog sa Senior Santo Niño. Nananawagan rin ang simbahang Katoliko sa mga deboto ng pag-unawa matapos ang kanilang naging desisyon sa pagkansela ng mga aktibidad sa nalalapit na pagdiriwang ng kapistahan ni Senior Santo Niño. Secretary Martin, milyon-milyong mga deboto mula sa iba't ibang panig ng mundo ang pumupunta dito sa Cebu taon-taon para makisa sa pagdiriwang ng sinulog. Ngunit ngayong may pandemic, hindi na muna natin mararanasan ang kinagisnang pagdiriwang ng sinulog. Mula dito sa Cebu, John Arua para sa Bayan. Maraming salamat, John Arua ng PTV Cebu. Magbabalita naman sa Davao City si Regine Lanuza. Yes, Secretary Martin, ngayong araw nga inaasahang magiging available na ang link na pagkukunan ng Davao QR code para lamang sa mga establishmento. Ito'y matapos na mahinto ito ng ilang araw dahil na rin sa dami ng gustong magpa-register upang makakuha nito. Sa ngayon, inuna munang i-resume ng lokal na pamahalaan ang link para sa mga establishmento at inaasahan na magre-resume din ang link para sa mga individual na QR code. Ang DQR para sa mga establishmento ay ni-require ng lokal na pamahalaan upang mas mapadali ang pagsasagawa ng contact tracing kung sakaling may magpositibong mga individual na pumunta sa mga establishmento. Kung maipapatupad na ito, maliban sa pag-scan ng mga establishment sa individual DQR code ng kanilang mga customer o kliyente, ay kailangan ding iscan ng mga customer ang DQR code ng nasabing establishmento. Kaya naman, ngayon pa lang ay nagbabantay na ang mga establishment owner sa pag-resume ng nasabing link. Ayon sa kanila, ilang araw din silang nagbantay upang makapagparehistro upang makasigurong makakakuha ng DQR code. Batid nilang importante ang pagkuha nito para na rin sa kaligtasan ng kanilang mga customer, kliyente at mga empleyado. Secretary Martin, matatandaan na noong November 7, sana may papatupad na itong QR code dito sa Davao City. Pero dahil na rin sa dami pa rin ng hindi pa nakakapag-register at sa problema ng kanilang system, ay na-extend ito hanggang November 23. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao, Regine Lanuza para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Regine Lanuza. Puntahan natin ang mga balitang nakalap ng ating mga kasamahan mula sa Philippine Broadcasting Service. Ihatid yan ni John Mogol. John? Yes, Yusek Rocky, magandang tanghali po. No? Sa lalawigan ng Camarines Sur, ipinagutos na ng provincial government ang preemptive evacuation sa kanilang mga high-risk areas kaugnay ng bagyong Ulysses. Magbabalita si Ronnie Hofancia ng RP Naga. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Kaagad na ipinag-utos ni Governor Migs Villaferte ang preemptive evacuation sa mga high-risk areas ng lalawigan ng Camarines Sur kaugnay ng bagyong Ulysses. Ang Provincial Incident Management Team for Tropical Storm Ulysses ay nag-deploy ng SRR team sa iba't ibang high-risk areas ng lalawigan na makakatulong ng mga munisipyo sa pagsagawa ng preemptive evacuation. Bago ang deployment ay isinailalim
ang mga ito sa check-up at rapid diagnostic test. Kaugnay nito ay kaagad namang nag-convene ang Municipal Risk Reduction and Management Council sa bayan ng Goa, Camarines Sur at pinag-usapan ang mga kahandaan lalo na sa preemptive evacuation para siguruhin ang kaligtasan ng mga residenteng nasa unsafe area. Ayon kay Glenn Remedio, MDRRM officer ng bayan ng Goa, Camarines Sur, nagsagawa na ng preemptive evacuation ang mga punong barangay alinsunod sa kautosan ng gobernador ng lalawigan ng Camarines Sur. Anya, ang bawat barangay ay may mga itinalagang evacuation center na pagdadalhan sakaling magkaroon sila ng mga evacuees sa panahon ng kalamidad. Dagdag pa ni Remedyo, ang bayan ng Goa ay mayroong 5 barangay na identified flood and landslide areas ayon sa ipinalabas na datos ng Mines and Geosciences Bureau. Subalit nitong mga dumaang bagyo ay maraming mga barangay sa naturang bayan ang napasali sa mga flood-prone areas. Halidigi sa probinsya kan Camarines Sur, Ronnie Hofancia, Radyo Pilipinas. Samantala sa Zamboanga City, ang kanilang City Health Office nakapagtala na ng 66.85% completion ng kanilang measles, rubella immunization activity habang patuloy pa rin umaarangkada ang nasabing proyekto. Balitang hatid ni Shirley Espino ng RP Zamboanga. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Patuloy na umaarangkada sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Zamboanga ang measles rubella immunization activity ng Department of Health sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa isinagawang assessment kahapon ng lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Ben Climaco kasama sina Dr. Minerva Benluan ng World Health Organization Manila, Dr. Augusto Alpici ng DOH-9 at Cora Pagota Isidro, Immunization Program Coordinator ng City Health, umaabot na sa 66.85% o kabuang 54,338 mga bata edad 9 hanggang 59 na buwang gulang ang nabigyan ng bakuna kontra tigdas at rubella sa lungsod. Pinuri at pinasalamatan naman ng DOH ang lokal na pamahalaan sa suportang ibinibigay nito sa kanilang aktibidad ngayong panahon ng pandemya. Samantala, inaasahan namang magtatapos ang nasabing immunization activity sa Zamboanga ngayong darating na Nobyembre 25 kung saan may natitira pang 26,951 sa kabuang target na 81,212 mga bata mula sa 78 barangay ang bibigyan ng bakuna kontra tigdas at rubella. Desde aquí na Ciudad de Zamboanga, Shirley Espino reporta para na Radyo Pilipinas. Yusek Rocky, yan ang mga balitang nakalap ng ating mga reporter dito sa PBS Radyo Pilipinas. Ako po si John Mogol. Balik sa inyo ni Sec Martin. Maraming salamat, John Mogol. Samantala, nasa 30,169 na po ang kabuang bilang ng active cases ng COVID-19 sa bansa. Ito ay matapos nitong madagdagan ng 1,347 cases kahapon, November 10, 2020. Batay sa pinakahuling tala ng Department of Health, 187 ang nadagdag sa bilang ng mga gumaling na umakyat na sa 361,919 habang nasa 7,661 naman ang mga nasawi na nadagdagan ng 14 kahapon. Sa kabuuan ay nasa 399,749 na ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Malaki ang ibinaba sa mga kasong naitala kahapon na umabot lamang sa 1,347. Ito na po ang ikalawang araw ng pagbaba sa COVID-19 cases matapos maitala ang pinakamataas na bilang sa nakalipas na isang linggo noong November 8. Kahapon ay sa Cavite nagmula ang pinakamataas na bilang na may 92 new cases. Nasa ikalawang pwesto ang lungsod ng Maynila na may 77 na bagong kaso. Ang Quezon City ay nakapagtala rin ng 58 cases, ang Baguio City ay 55 cases, samantalang ang Laguna naman ay may 52 new COVID-19 cases. Samantala mula sa 7.3% ay umangat sa 7.5% na total cases ang nananatiling aktibo. Sila po yung mga hindi pa gumagaling mula sa sakit. Karamihan sa kanila o 83% ay may mild cases lamang. Ang mga walang sintomas o yung tinatawag po nating asymptomatic ay nasa 9.4%. Ang mga nasa critical na kondisyon ay nasa 4.8%, samantalang 2.7% naman ang severe.
Ang amin naman pong tip para tuluyang mawakasan itong COVID-19, siguraduhin laging malinis at virus-free ang mga bagay na madalas natin hinahawakan, kagaya na lamang ng ating mga doorknob, susi at maging ang ating cellphone. Ugaliin po nating tandaan maging bida solusyon sa COVID-19. Para sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari nyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya 02894-26843. Para naman sa mga PLDT, Smart Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng information tungkol sa COVID-19. Maaari nyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo! Diyan po nagatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Adanar, PCOO. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Mga kababayan, 44 days na lang po at Pasko na. Samahan nyo kami ulit bukas para sa pinakauling kaganapan sa bansa. Dito po sa public briefing, #LagingHanda.ph. Taliwala sa